Ito naman ng mga pawikan at iba pang yamang dagat sa Anda, Pangasinan, isinusulong. Para sa detalye kasama natin, Idol Jam Victorio. 104.7 IFM Report. Isinusulong sa mga komunidad sa bayan ng Anda ang pagkikiisa ng publiko sa advokasya ukol sa wastong proteksyon sa mga yamang dagat kabilang ang pawikan. Ito'y kasunod ng pagkakasagip sa isang green sea turtle sa barangay Makandukandong na agad ding ligtas na pinakawalan sa baybayin. Dahil sa mayamang marine resources ng bayan, kabilang ito sa mga bayan sa Pangasinan, kasama ang Sual at Alaminos City sa tinatag na Marine Protected Area Network sa Western Pangasinan para sa pangangalaga sa yamang dagat at para sa pagpapanatili ng aquaculture at turismo. Hinimok rin na lokal na pamahalaan ng mga residente na suportahan ang wastong pangangasiwa sa mga marine environment para sa mga susunod pang henerasyon. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Jam Victorio, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.